May nabalitaan ako na may nagpasa sa akin ng picture na na si Tatay Charlie nakitang tulog dun sa labas ng bahay. Sino po nagsabi? Hindi nakita, may nagpasa ko sa akin ng picture. Naman po yung nag-post sa messenger na hindi lang po yung sa buhay namin kasi gusto po nila kaming siraan sa inyo. Mga kalingap, mga kabiyaya, good morning po sa lahat. At ngayong umaga, nandito ang aking sila Tatay Charlie at Nanay Eva. Ang kauna-una ang napabahayan po natin dito sa dait namin ni Kuya Alex. Andiyan din si Kuya Alex Librado. Yan, ayun. Liwanag dyan Yan. At ayan, nandito sila Tatay Charlie at si Nanay Eva. May mga kasi ako, may mga gusto akong sabihin sa kanila, Yan. Bago lahat, syempre bigyan muna natin sila tatay ng bigas. Tasan na yung iba. Yun. Dalawa na yung bigay ko. Para mahaba yung kanilang Wala na ba kayong bigas doon, Tay? Wala na. Wala na din? Bus na. Bus na yung bigas. Mamaya, may grocery yan. May kasi ako, Tatay Charlie, Ate Nanay Eva, may nabalitaan ako na may nagpasa sa akin ng picture na si Tatay Charlie nakitang tulog dun sa labas ng bahay. Sino po nagsabi? Hindi nakita, may nagpasa ko sa akin ng picture. Sinend sa messenger ko, ayaw magpakilala. Pagtawanan tayo ninyo. Hindi, yun, nasaraduhan mo daw. Hindi po yung umaga po yun at naglaba po ako. Tapos, hindi po so sa kayo dito, Tay? gabi. Hindi po yung gabi, yung umaga po yung kasi ginigiba ko nga yung bahay namin. At sabi ko, Ba't ginigiba? hindi po yung kung sino naman po yung nag-post sa messenger na hindi lang po yung sa buhay namin kasi gusto po nila kaming siraan sa inyo. Hindi naman yun ang motibo niya. Ang gusto niyang may parating sa inyo, so garito na kay Tatay Charlie. Ang gusto niyang may parating sa inyo ay magpagawa kayo ng susi. May isa din to kasi si Tatay Charlie laging nasasaraduhan. Ito ba? Yun ang gusto niyang iparating. Hindi niya naman sinasabi na nasisira. Ngayon, tawag dito, tag dito, kapag halimbawa naalis ka na pwede mong iwan doon sa kapitbahay mo yung susi para kapag dumating to si Tatay Charlie ay hindi masaraduhan. Yun ang gusto kong iparating sa May inyo. susi po siya May gano'n. susi ako. Bakit hindi ka nakakapasok Kasi mo? po yung kung nag-post niyan, alam ko na kung sino. Yung sa totoo lang po, nag-utang ako talaga ng sinelas. Binabayaran ko po yun ng umaga sa kahapon. Kaya may lista ko doon sa may kalendaryo. Tapos sinusog ko siya, sabi sa akin, kulang ang bayad mo, kulang kang 10. Tapos bali ba yung 30? Sabi ko, ba't ganun? Umaga, tanghali, mahapon ako nagbabayad. Hayaan nyo na yun ang akin lang, ano lang naman yun, concern lang sa inyo yun. Sabi niya lang naman sa akin ni Jay, si Tatay Charlie nasaraduhan ng pinto. Sa pakisabi kay Nanay Eva na magdalawang susi sila. Yun lang naman yung sinabi. Wala naman sinabing iba doon, wala namang ibang sinabi siya. Yun lang ang sinabi niya. Meron ka, Tay? Meron ka susi. Alam ko ang sa namin. Baka sa COVID. Baka sa kanya. Huwag muna kayong tayo. Huwag kayong magbintang. Hayaan nyo lang. Na-hospital si Tatay Charlie? Nanay? Po yan, dinala ko sa, nagpapacheck up. Wala na hindi ko matandaan yung number nyo kaya hindi ko kayo ma-chat. Matagal ko na sana kayo pinapunta Wala po, kuya, ng Facebook o
dikipad po yung cellphone. Oo nga, hindi. Yung number nyo nga, nakalimutan ko. Kaya hindi ko... Oh, sige po. Oo, kaya ano, ganun. Bagay siya po. Oo. Hihingin mo na po. Hindi, mamaya po ay lilistahin nyo na lang. Ngayon, ang gawin nyo, no? Nanay, yun nga, yung sa susi. Anyan po talaga. Tsaka tatay, ano yung, ano kasi si Tatay Charlie pala kanina, yan, ano. Salamat kay Alex. Yan, si Tatay Charlie pala kanina, pumunta yan dito kanina umaga. So, may inabot ako dyan kahit papaano. Umiyak nga kanina yan. Hindi ko lang na-videoan. Pero umiyak yan kanina si Tatay at gusto niya nga daw na, ano, gusto niya nga na, ano yung naalala mo kanina, Tay? Magulang ko. Bakit? Oo, pero ba sa matatanda na din yun. Sabi ko, halos pares na lang kami. Medyo naalala ko talaga. Kaya ako napaiyak ako. Ako niya. Nasaan na po? Patay na ba magulang niyo? Wala na. Huli na ka na tayo. Nakalimutan ko lang tayo, mga kapatid niyo nga pala, nasan? Andyan po ba? Pipira lang. Pipira lang. 4. 4 nandyan. Wala po dyan. 2 po sila dito. Nasa Laguna yung isa nasa Mercedes. Okay. Tawag dito, yung anak naman ni Tatay Charlie, hindi nasaan? Yung pong isa nasa Bataan. Yung pong isa nasa Maynila. May pamilya na rin po. Yung isa, yung babae, nasa Basod. Yung pong pinupuntahan ko, minsan po pag wala ako. Tapos po, okay. yung isa ko pong anak, andyan po kay Marmol. Tinutulungan naman po kami, binibisita kami pag wala. Yung isang anak nyo, nagkanong kay Marmol dito sa may-ari na inupa namin? Ano siya dyan? Ano po, construction. Nagko-construction yung isang anak nyo. Okay. Binibisita po kami pag wala na. Tapos yung pong ang anak niya ang nasa akin. Tawag dito, Tatay, ano yung request mo kanina? Bago ka umalis, may request ka sa akin kanina. Yung ilaw. Yung ilaw? Yung solar? Kasi dati, nakalimutan ko nga pala yan, solar. Tsaka nabilan, may solar pa kasi kayo noon. Sige, maano ako. Kasi wala akong kuryente, mga kalingap, si Tatay Charlie. Ang iniisip ko naman, pag pinakabitan ko sila ng kuryente, wala naman din pong pangbayad sila tatay. Hindi naman habang buhay, nandito ako. Kaya yun, bilan na lang itang solar. Gahanap ako sa new one ng solar. Bali, ito ngayon, may grocery dyan. At pasensya na kayo, yan lang muna na ibigay ko. At mamaya pupunta din kami doon ni Kuya Alex. Mabisita namin yung bahay nyo kung kamusta na. Kamusta naman yung bahay? Okay naman. Wala pang mga butas-butas. Wala naman po. Ang ako inidoro. Yung inidoro, bakit? Papalitan na. Bumaba. Hindi po, dati lang. Papalitan. Anong papalitan? Hindi naman napalitan, tama na yun. Kasi wala naman napasok ang bisita. Anong gagawin ba? Yung pong bowl po baga, Bowl. plastic, ay naalam po nang napatakan ng simento. Nagbarado, Hindi ganon? naman po ang bara. Luho na. Yung nabaho. Bakit? Luho na yung... Nahulog po baga yung... Bali, gusto nyo pagawa ng ng bowl yung mabawlan yung CR. Oo. Sige, pag may pera tayo at ngayon medyo gipit pa kasi tayo eh. Oo. Kaya Kaya na lang Nay, no? Bigyan mo na lang na susi si Tatay Charlie. Po yan. Para Nadala po niya yung wallet niya at may laman po ng mga ID senior. Nandito sa akin. Tsaka ikaw naman Tatay Charlie, huwag ka na masyadong magagala. Ito mo lang ako. Gala ka rin eh. Matulog po kuya. Hindi na siya nakakalakad at maga yung paa. Oo. Tapos nagsusuka na siya nagtaas yung blood sugar niya. Oo. Di, taranta po ako at tinawagan ko na pati yung anak ko nandun sa kay Marmol at sabi sa akin ng anak, bakit ba ka mama nag-iyak? Sabi ko, dali natin si papa mo sa hospital at nagsusuka na Sabi niya yung isa kong anak, kausap ko yung anak kong isang nasa Bataan. Mama, napapano ba yan? Sabi ko,
Basta naanong ka ako si papa mo. O hindi naman ko ni kuya nasasaran. Patutulang po parating ano yan, dala yung susi. Mamatay na po ako, hindi po talaga ako nagsisinungaling. May nagano lang sa akin. Pero hayaan nyo na yon. Tawag dito. Basta kapag kung ano yung mga ano, kung ano yung mga payo sa inyo doon, sundin nyo na lang at nakaka-okay naman sa inyo. At pasensya na rin kayo. Ngayon ko lang kayo na ano ulit. Kasi nga, sobrang busy. Dami naming inaasikaso. Naintindihan ko naman po yung kuya at marami kayo. Oo. Tenga, marami kami tinutulungan. Hindi, ano tatay, kamusta na pakiramdam mo? Ay, Hindi ka na nagsusuka tayo ulit. di mo na. Hindi na. Hindi na, tapos pagdating sa bahay. Pakablog. Ay, Nakablog bigla, nakablog. nalulula ko. Oo. Nakablog. Baka naman kumakain po kayo ng bawal tay. Wala man, magkakain. Hindi, yung bawal na mga karne, Ang bawal gano'n. ko talaga sa kanya yung soft drink, Oo, sabi yung mo. sa sobrang kanin. Pag binibigyan ko po ng Tama lang. konting, yung tama lang kung kanin, sabi sa akin, ano, gusto mo na ako mamatay talaga? O sabi ko, di sige, ginadam niya kung kanin. Bawas-bawas na rin kayo tay sa kanin tay. Ano pong bawas, pinapagalitan ako. Oo, kita mo. Huwag ka nang magalit kay Nanay Eva kapag ano, pag Tapos sabi niya binabawa. sa akin, Pero yung sakto naman, yung mabubusog naman si tatay, mamaya isang sandok lang yan eh. lang po yung binibigay ko, yung siyempre mata ko kumain. O eto, may bibigay ako sa inyo pang gastos nyo. So kanina, binigyan ko na si Tatay Charlie ng 200. Ito 300 para di 500 may na. Wala kasi pa akong pera ngayon eh. Thank you. Yung pera dito ko pang sa sponsor galing yan. Nilalaan ho namin yan dun sa pagbibigyan, dun sa mag-ama. Kay Lamika, kala ano. Yun na lang tayo, no? Hatid namin kayo dun ni Kuya Alex. Hatid namin kayo dun para ano. May magbuhat ng bigas. Dagdagan ko pa yan ng ano, ng grocery. Kung mga kalingap, no, kahit pa para naabutan natin ng tulong yung dalawang matanda, kawawa naman. So matagal-tagal ko rin kasi silang hindi nabalikan. May mga nag-send kasi sa akin ng picture na si Tatay Charlie ay sa labas daw natulog yung mga nakaraan. Siguro umalis si Nanay Eva at naiwan si Tatay Charlie. Siguro hindi niya natandaan na nasa kanya yung susi din. Kaya ganun. Kaya pinatawag ko sila para para makamusta rin si Tatay Charlie. Yung nga kanina umiyak na si Tatay Charlie, hindi ko lang na-videoan. Naalala niya nga daw yung tatay niya tsaka nanay niya. At nga, sabi niya sa akin na buti na lang talaga Jay, nandiyan kayo nila Alex na tumutulong sa amin. Umiyak kanina si Tatay Charlie dyan. Ilang umaga? Iyak siya. Tulog pa nga ako eh. Siya nang gising sa akin. Sabi niya, buti na lang talaga nandiyan kayong mga ni Alex. Yan. Si Tatay Charlie siya yung unang napabahayan namin ni Kuya Alex. So sana sa mga susunod na araw meron din na na mapabahayan ulit ng Trio Kuela. Tiyaga lang siguro yan. Siguro yan, maraming salamat at don't forget to like, share, comment, and subscribe. Si Bebang may nilalakad lang kaya wala siya rito ngayon. Forget to like, share, comment, and subscribe. Alex Librado Vlog, Don Alex, yung sa kanilang second channel. Yung sa akin, Pambansang Uso. Manuel Gubaton Vlog, and Limuel Adanza, yun, busy sa pag-edit. Kuya Regan, nandun naman, na maliligo, at Albi TV Vlog, Glyza Barona del Cabarle Vlog. Sino pa ba? Laerong Bicolano Vlog. Yan, pakisubscribe po. Sino pa ba? Bebang Official, yan. Baka magtampo na naman sabihin hindi hindi na naman na shoutout ang kanyang channel. Lumidilim yung cellphone ko, nakakainis. Yan, maraming salamat at ingat po kayo. Bye-bye. God bless. Bye-bye.